Good morning po sa ating lahat. Time check, 7:10 ng umaga. Naimbag nga agsapa sa lahat ng taga-infanta at sa amin nga Ilocano dyan. Sa mga Pangasinense naman guys, masantos si kabosan, si kayo namin. At sa mga tropang sambal natin guys, maabig gibuklas. Once again, gusto kong pasalamatan guys lahat ng sumama ulit sa race natin na to. May mga bago kanina sa road bike category natin guys. Ay may pumuntang taga Olongapo City at bagong grupo ulit guys from Agno, Pangasinan. Tulad ng dati guys, andito pa rin ang team ng Iba Zambales, team ng Santa Cruz Zambales, team ng Bani Cycling Club, team ng Burgos, Pangasinan, team ng Dasol, Pangasinan, team ng ECC, Igya Cycling Community. And the rest guys, ang ating team dito sa Infanta, Pangasinan. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Guys, at nagpapasalamat din ako kay Kuya Romel Cerizo at sa manager ng Nice Drugstore na si Ma'am Mary Jane Alferez. Sila po yung mga sponsors natin sa race na to guys. At kay Ma'am Julie Manila pala, unti ko na makalimutan, na nagbigay din ng pang merienda natin nung nakaraang game. Shout out kay Kitchen TV na laging nakasubaybay sa ating mga upload guys. At kay Jay Asporia. Shout out sa inyo. Salamat sa panonood mga idol. Salamat na rin kay Boss Marlon Urbano and partner, kay Kuya Herman Alperez at kay Sir Caleb Paget na nagmarshal sa Paris natin na to guys. Salamat. Maraming salamat sa inyo. Special mention to Reds Production. Salamat idol. Salamat sa mga malulupit na intro. Watch and subscribe din kayo sa YouTube channel niya guys. Tropa natin yan. Okay, back to race po muna tayo guys. At ang kalahok natin ngayon guys ay, kung hindi ako nagkakamali, ay nasa 36 lahat na bikers. At yung defending champion ng MTB natin guys ay kasali pa rin. Yung champion ng RB nung nakarang race guys ay sumali naman dito sa MTB category. So guys, maganda tong magiging laban ng MTB natin ngayon dahil malalakas ang mga contestant natin. So for today's race guys ay aabot sila sa may arko ng Dasol. So nasa 50 kilometers mahigit guys ang total ng tatakbuhin ng ating mga tropang bikers. Yan, nasa Igya na tayo guys at nasa 8 kilometers na ang natatakbo ng ating mga bikers. At sa pagkakataong ito guys ay kompleto pa rin ang ating peloton. And guys, at punta nga tayo sa harapan dahil nagka-rematehan na yata yung ating mga tropa kanina pagliko sa bayan ng Igya. At ito nga guys, at nagkakahabulan na dito sa may bandang unahan.
Nangunguna po ang Team BCC, Aaron James Nelo, pinalitan ni Kenji Sarate. Kenji Sarate guys, siya yung second placer natin nung nakarang race. At Ian Buna ng Infanta Cycling Team nasa likod at yung mga tropa guys. Aaron James Nelo ng Team BCC nagpahinga sa bandang likod guys. At yung champion natin ng road bike na si MARLOU CORUM ay nakasunod lang sa ating mga tropa guys. May breakaway tayong isa guys na mula sa Team Iba Zambales. Aaron James Nilo ng Bani Cycling Club, kinuha ulit ang trangko guys at sinundan ng mga tropa. Kenji Sarate ng Infanta Cycling Team nasa pangalawang pwesto at ang ating road bike champion na si MARLOU CORUM ng Team Zambales nasa pangatlo guys. Isang tropang Iba Zambales na tiling breakaway sa harapan guys. Jamal Espanyol ng Bani Cycling Club kumuha ng breakaway guys. Aaron James Nilo nagtatrangko pa rin guys at nakasunod lang ang peloton. Defending champion ng MTB category binuhat ang grupo guys at hinabol ang breakaway. Tropang Iba Zambales na ating breakaway guys ay medyo nakakalayo na sa mismong peloton. Mahahabulan pa kaya siya ng grupo o tuloy-tuloy lang siya hanggang sa iikutan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! And guys, at pabalik na nga tayo dun sa finish line. MARLOU CORUM bumanat na guys, sinabol ni Aaron James Nilo ng Team Bunny Cycling Club. At humahabol na rin ang iba pang tropa sa may likuran guys. Aaron James Nilo lumalapit na ng bahagya sa ating breakaway na si MARLOU CORUM ng iba Zambales guys. Einstein Lee Mirador ang ating defending champion sa MTB guys. Hinahabol ang dalawang tropang iba Zambales sa kanyang harapan. MARLOU CORUM at ang kanyang teammates guys ang nagdadala pa rin
sa race na to. Renz Ian Bona ng Infanta Cycling Team humabol din sa bandang likod, guys. Bali, 4 na ngayon ang ating unang grupo, guys. 2 iba Zambales, 1 Santa Cruz Zambales at 1 Infanta Cycling Team. MARLOU CORUM, guys, muling kinuha ang breakaway at iniwanan yung 3 sumunod sa kanya. At naging isang buong grupo na ulit ang nasa likod, guys. Aaron James Nelo ng Team BCC bumabanat, guys, at sinusundan naman siya ng Team Iba Zambales. Aaron James Nelo ng Team BCC tumawid ng kabilang lane, guys, at tumigil sa gilid. Ano kaya ang nangyari sa kanya at tuminto siya, guys? MARLOU CORUM na natiling nasa harapan at sinundan siya naman ngayon, guys, ni Justin Andres ng Infanta, Pangasinan. Ayan nga, at nagpapalitan ng trangko ang dalawa nating breakaway, guys. At tingnan na lang natin kung sino ang mas matibay sa kanilang dalawa.
nga guys, at unti-unti nang lumalayo itong RB champ natin na si MARLOU CORUM. Yan guys, at mas matibay talaga ang tuhod ng ating tropang iba Zambales. At nakuha pa niyang mag-shoutout guys. Ayan guys, tuluyan na ngang lumayo ang kalamangan ng ating tropang iba Zambales. And guys, last 3 kilometers na lang at mararating na ng ating breakaway, yung finish line.
Ayan nga guys, at nauna na nga itong breakaway natin at malapit na siya sa finish line. At siya na nga ang champion ng MTB category. Balik naman tayo dito sa may peloton guys at medyo malapit na rin sila. So titingnan natin guys kung sino ang magiging second and third sa mga tropang na iiwan pa guys.